Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go.
Sige. Ayan. Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang
aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumataw? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Oh. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot. Ay, balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. No, So, no. every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! I-shoutout lang natin muna ng bonggicious ang lahat ng mga estudyante, mga administrators, educators, at lahat-lahat ng bumoto sa atin dyan sa Trinity University of Asia. Thank you! Salamat! Salamat dahil sapagkat because ngayong araw na ito magaganap ang 11th Platinum Stallion National Media Awards. Yes, maraming salamat po sa inyong tiwala Salamat. sa amin. Ang ating Love Radio Manila is the FM radio station of the year. And congratulations, Nicole Ayala. Thank you so bilang much. female Radio DJ of the year. Pangilan mo na to? Salamat. Ang dami na. Hakot ka. Thank you, Lord. To God be the glory. Ayan. So sa lahat ng mga estudyante, mga teachers ng Trinity University of Asia, hello po sa inyong lahat at kita-kits po mamaya. Ayan. Oy, speaking of shoutout, i-shoutout na rin natin to nakikinig sa atin ngayon. Pogi ba yan? Ay, poging-pogi to. In-drive driver Ay, na si pogi Jason Gulipapa. Ayan, Jason Gulipapa. Alam mo kung sino yung sakay niya? Ay! Si Ma'am Goya ba? Yan! Ayan! Kung si Ma'am Goya, ay nako, kuya, ang pangalan nito ulit. Jason. Kuya Jason, pinapabati ka. Ikaw daw yung poging in-drive driver nitong si Ma'am Goya. Alam mo ba yung huli naming balita? Ito naman wala pang confirmation. Correct. Baka naman pwedeng i-confirm mo, Jason, kung totoo. Ayan. Na kapag ka daw yan nagbigay ng tip. Correct. Yan. Ayan na. Ay nako. Ano yung huli mo balita, Diego? Ano yung huli? Nanikip yung dibdib. Naku, bakit? Ng driver. Bakit nanikip yung dibdib? Imagine mo magkano yung tinip? Sinampal siya. Ay, grabe. Yung dibdib, dinibdiban ng 1-2. 1-2 ha? 1-2. Yun yung huli kong balita. Though, may nagsabi din sa akin na grabe naman kayo, 1-5 kaya magbigay ng tip si Ma'am Goya. Shout out sa iyo, Ma'am Goya. Salamat. At saka lagi niya pinapa-shout out kapag nakasakay siya sa mga sinasakyan niyang mga TNVS. Yes. Pinapabati niya lalong-lalo na kapag naka-Love Radio. Yan. Basic Salamat. na. Basic na basic. Salamat, Ma'am Goya. So shout out po sa inyo lahat, pati na rin sa lahat ng mga tsuper na nakaantabay. Ang dami-daming patuloy na nananalo sa ating Love Knows No Boundaries promo. Kaya abang kayo, baka pangalan nyo na yung matawag mamaya. Correct ka. Speaking of shoutout ko lang itong nag-message sa atin. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, ano po ba ang dapat kong gawin? Tinanong niya pa nga kung live tayo na ano ngayon na naka-antabay. Kasi tinatanong niya, teka lang. Magsalamin ka kasi. Teka lang, alam mo naman. Na-deliver ba ni Dr. Bless yung salamin mo? Doc Bless, thank you sa salamin. Kaya lang kapag ganitong ganda-gandahan ako, yung contact, naka-contact 3 lens inches ako. po yung ano niya ngayon, yung pilikmata niya, kaya hindi pwede suotan ng salamin. Hindi pwede magsalamin. Alam niyo naman po kapag ako po ay naka-contact lens, yung pangunawa ko po ay nababawasan ng mga 32.7%. Ayan. So ito yung kanyang katanungan. Sabi niya, Dear Nicole Ayala and Diego Bandido,
kayo po ba ay live today? Gusto ko pong itanong ito. Papaano po bang advice ninyo about taking care of a bedridden na parent? Sabi niya, ang hirap-hirap po pala mag-alaga ng pasyente kahit sabihin pa nating mahal na mahal natin sila dahil magulang natin sila. Nag-aaway-away na po kami magkakapatid dahil hindi lahat gustong tumulong sa pag-aalaga. Totoo. Lalong-lalo na yung mga may kaya sa buhay. Yung mga anak na may hirap, sila po yung pinag-aalaga. May sarili din naman po kaming obligasyon sa buhay kahit mahirap lang din kami sa buhay. Sana po mapag-usapan niyo po ito para marinig ng mga kapatid ko at maging maayos na lang po ang paghahati ng obligasyon, mahirap man o mayaman ang anak. Wala po kasi kaming pambayad sa caregiver or any outside help. Thank you po and God bless. Ayan. Alam mo, ito yung isa sa nakakalungkot pag tumanda ka, Correct. Pinagpapasapasahan Sa totoo, alam mo, it will happen. Hindi naman, it will happen. 'Di ba? At some point, lalong-lalo na kasi yung mga bata, nagkakaroon na ng mga sariling obligasyon. Nakakalungkot. Alam mo, pag nakakabasa ako ng ganyan, yan yung mga moments na wini-wish ko, sana pag tumanda ako, hindi ako tatanda na kailangan akong alagaan. Kaya ito yung isang pagpapaalala sa atin to take care of our health. Yes. Para pag habang tumatanda po tayo, hindi masyadong maraming mga komplikasyon, yung mga kailangan ayusin to the point na may mga ganyan na pagpapasa-pasa. Tsaka dapat pinaghahandaan din natin yung retirement natin. Ayan na. Huwag nating iasa sa mga anak natin kasi definitely they will magbi-build sila ng sarili nilang pamilya, buhay. Alam mo, swerte ko halimbawa, hindi sila nakaluluwag-luwag sila sa buhay. 'Di ba? Swerte. Ayos 'yun kapag ganoon. Paano kung halimbawa itong nag-PM sa atin na medyo kulang-kulang na rin talaga yung kanilang kita, 'di ba? And of course, katulad nga nung sinabi niya, syempre mahal naman natin. Hindi rin naman talaga natin pwedeng pabayaan. Pero realidad talaga siya na minsan may mga pasahan na nagaganap. Una, wag niyo na lang iparinig. Feeling ko kung halimbawa nag-uusap-usap kayong magkakapatid na sino ba muna mag-aalaga, sino muna ang kukup-kup, ganyan. Huwag nyo na parinig sa magulang kasi masakit siyang pakinggan. Correct. Alam mo naman kapag medyo tumatanda na, sensitive na yan, na parang ibabalik sa inyo lahat ng mga tulong. Pero hindi dapat tayong mga magulang, hindi natin dapat ibalik sa mga anak natin. Anong bata ka, inalagaan kita. Ako ang dahilan kung bakit nakapag-aral ka. Hindi natin ibabalik sa kanila yun kasi yun naman talaga ang dapat nating gawin bilang mga magulang. At ginagawa natin ito dahil mahal natin sila. Yes, 'Di ba? Yung mga ganong eksena. So, I guess wag na ako pa kung halimbawa dadating yung panahon na yan na I hope hindi, I rebuke in the name of Jesus, 'di ba? Na pagpapasapasan. Sana hindi na lang parinig sa akin. O baka hopefully by that time talagang mahina na talaga yung pandinig ko. Hindi, iba na yung lingwahe nila. Kaya iba na yung lingwahe nila. Hindi ko naiintindihan. Kasi hindi tayo magpapaka-plastic jegs. Mangyayari yan talaga Kasi nga sabi mo nga kanina, may mga sarili na din sila talaga kasing mga buhay. Ngayon ang sinasabi nito, bakit yung mga mahihirap lang yung pinag-aalaga? Yung mga mayayaman ay hindi. Siguro kasi yung mga mayayamanin na mga kapatid, sila yung taga-provide. Oo. So kumbaga parang in terms of obligation or responsibility, kanya-kanya niya tayong toka. So kung halimbawa, yung mga yayamanin, yung mga nakaluluwag-luwag, sila yung financially able, sila yung tagabigay. Ito, pang grocery ninyo. Tama. Hindi nyo naisipin ng pampacheck up, ganyan. So iniisip ng mga yayamanin na, syempre ikaw, ano naman yung tulong mo? Correct. So ikaw naman, ang ambag mo naman is actions. Yung service, yan. Ganon. So, ang ano lang kasi dito, tingin ko wala kayong pag-uusap na maayos. Kasi kung may pag-uusap na maayos yan. Walang samaan ng loob. Correct. Ganun yun sasabi. Di ba parang katulad ng outing? Lagi ko tong sinasabi. Para makasama ka sa outing, dapat klaro yung role mo dyan. Ayan. Di ba? Klaro yung role mo dyan. Huwag ka magtataka kapag hindi ka in-invite sa susunod na outing kung hindi naging klaro yung role mo. Halimbawa, wala ka bang ambag. Ayan. Pwede ako, runner na lang ako. Correct. Ayan. Tagabili ng yosi, Ayan. tagabili ng yelo, tagabili ng soft drinks. Bida-bida sa kwento. Correct, pwede. Sagot na namin yung Sagot kwento. natin yung kwento. Meron din tagabantay ng mga bata. Yan. No, 'di ba? Ako na lang tagabantay ng mga bata. Sige, go, mag-inom kayo diyan. Ang isa sa mga importante na role sa mga outing, yung lalo na malapit na mag-summer, 'di ba? Yung taga
taga-ihaw. Yan, isa pa yan. Oo. Yung talagang di ba, yung ang hirap kaya ng role ng taga-ihaw. Pero lagi kang kasama sa outing kapag yan ang role mo, di ba? Nakakabwisit kayo. Grabe din yung pasensya. Imagine mo, nag-iihaw kayo. Iba kumakain na. Tinitikman na, masarap pa to. Hindi lang yun. Pagod na pagod ka, pawis na pawis ka, amoy inihaw ka na. Tapos, ang dami mo nang naihaw. Tapos, ang bilis nilang kainin. Iihaw ka na naman ulit. Pero, kasama ka sa outing. Pero, ang alam mo, ang amazing dyan, yung mga taong nakikita natin nag-iihaw, hindi sila nagre-reklamo kasi they love what they're doing. Correct. At saka, klaro yung role nila. Yun yung maganda. So, yun yung sinasabi ni Jegs na ang problema lang siguro sa inyong magkakapatid, hindi kayo nag-uusap. Kaya tuloy sumasama ang loob mo. Meron ka na namang feeling na porke mayaman sila. Alam mo, lagi tayong ganyan may api-apihan tayong mindset lagi. Porke mahirap lang kami, ito lang yung binibigay sa amin. Porke mahirap kami, ganyan, inaaway nyo kami. Kahit wala naman nangaaway. Kahit wala naman nangaaway. Ay, ito naman, baka sabihin naman ng iba, ayan na naman yung dalawa, nagbibida-bida naman. Hindi kami nagbibida-bida. Bida kami. Chares. Palibhasa, hindi nila na-experience yung magbantay ng bedridden. Ay, well, excuse me lang. Alam natin yung pakiramdam because we have experienced that. Sa magulang po namin. Oo, di ba? Totoo yan na ang tatay ko ay matagal na stroke patient. More than 30 years. 'Di ba? May mga ganun din kaming pag-uusap na magkakapatid, sino magbabantay, sino paano yan mag-isa lang siya. Yung mga ganun nangyayari talaga yun. Pero mahirap talaga siya, hindi siya madali. Kaya nga, yun nga ang mahalaga dito is klaro lang. Klaro lang yung responsibilities and obligation ng bawat isa para wala nang samaan ng loob. Bakas-bakas, kumbaga shared dapat. Mabigat kung ikaw lang ang mag-isa. Correct, totoo. At so dapat bino-vocalize mo rin din sa mga kapatid mo. Huwag yung sa amin mo chinichika pero sa mga kapatid mo hindi mo chinika. Na masama na pala yung loob mo sa kanila, di ba? Kasi may mga pamilya na ganyan. Sige, dito na nga lang pinapababayaan naman nila si nanay or si tatay. Ako nang bahala, gagawin ko, igagapang ko to kahit ano. Pero pwede mo namang sabihin na, uy, baka tulong nyo na lang pang ni nanay. Yung pag-uusap na maayos. Totoo yan. May mga ganun kasi kapag hindi na pag-uusapan ng mga bagay-bagay, sasama talaga yung loob mo eh. Pag pride kasi yung umiral, ayan na tayo. Ayaw natin ng mga ganyang klase mga eksena. So please talk about it. There is nothing wrong kung yung mga yayamanin, hindi sila siguro kasi yung mga yayamanin, alam mo naman, 'di ba, parang sa isang kumpanya, may mga empleyado, may mga boss, may mga rank and file, may mga staff, 'di ba? Lahat po tayo hirap. Totoo 'yan. Pero feeling ko, ang pinaka talagang todo ng paghihirap na mas maraming iniisip, yung head. Kasi syempre, ang iisipin niya, yung tayong lahat All, kunyari, ilang kayo sa kumpanya, 352. Diba? Lahat yun iisipin niya. Ikaw, kunyari, rank and file. Hindi natin nilalang yung trabaho mo, dahil mahalaga yung trabaho mo. Pero ang iisipin mo, yung gagawin mo lang. Diba? Yung responsibility mo for the office. Yan. May ano tayo kasi, may mga roles kasi tayo. Correct. Merong provider, merong taga-execute. Tama. So, hindi diba? pwedeng lahat kayo provider. Sino mag-aalaga? Kaya nga, totoo. At kung halimbawa sa'yo nakatoka yung pag-aalaga, learn also to rest para hindi ka napapagod. Tama. Kalmahan mo lang ha. Relax ka lang. Okay, Love mo yan Oo, Mama mahal mo yan Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! ACS. Ginagawa naman natin kasi love natin. Yes, Pag hindi natin love, wala tayong pake. Kasi kami personal po namin na experience yan. Si Nicole sa father niya. Ako din po, sa father ko rin din na alam mo, sobrang hirap na dumating kami sa punto na ipasok na lang namin to. Kasi pareho kaming magkapatid Dalawa lang ba kayo? Dalawa lang kami. Dalawa So lang. yung kapatid ko, tapos yung asawa niya that time, parang nasa ibang bansa. Tapos may anak pa siya. Ako naman, kinakailangan ko rin magtrabaho para may pakain ka din. So talagang ang hirap. Pero yun nga, eventually, you can figure it out sa amin. Meron kaming nakakilala na parang titingin habang nasa trabaho. Kayo. Pag uwi na, alis na siya. So parang gano'n. So napag-uusapan siya. Kumbaga in a way, nagagawa naman yan siya ng paraan. Basta klaro lang kung ano yung gagawin ng bawat isa. Oo, sa amin, dalawa kami. So medyo mas mahirap. Kasi dalawa lang kayo Correct. Tapos may anak pa yung kapatid ko na maliliit. Pero kung marami naman din kayo. Sorry. Kanina ba tong at sino na to? Anong kanina? Last week pa.
Oo nga, ang tagal-tagal niya tong gumaling. Nakakaloka. Ayun, sabihan ka na naman ng anak mo, Mom. Mom, I heard you sneeze. Mom, I heard you cough. Diba? Hindi, pero totoo yun. Hindi po siya madali. Ako, Jegs, pag halimbawa dumating yung time, I hope not, diba? Na ano, tas sabihin nila na ipapasok nila ako. Hindi naman sasama yung loob ko, basta maganda lang din yung ipapasok. Yung facility. Yung facility. Hindi na lang, kaysa naman, isipin pa nila ako everyday, kasi Yes. hindi na sila maka-work, ganon. Okay lang sa akin. Kaya nga 'di ba yan yung isa sa mga ultimate dream ko na sana dumating yung panahon na lahat ng mga taong tumatanda ay excited tumanda kasi ang goal nila ay makapasok dun sa mga home for the aged na pangmalakasan. Yes. Bakit? Merong mga seminars, Ayan, may activities. may pickleball, Ayan. may mga ganun, firing, ganon. Diba? Tapos maganda siya na facility, aircon, yung hindi mo kang parang, sige, dyan na lang, kasi walang tagabantay. Feeling ko nga, mas okay na yun kesa pinabayaan sa kalsada. Yes, oo, totoo. Kaya para sa akin, hindi siya, kung halimbawa, kayo magkakapatid, nag-decide siya. This is me, ha? For others, kanya-kanya naman po tayo. Pero para sa akin, yung hindi ka pinabayaan mag-isa sa kalsada, na bahala ka na lang, at inisip nila na idalhin ka na lang sa isang home where they will, kasi merong, yung mga homes na yan, may mag-care sa kanila eh. May titingin meron talaga. Titingin. At hindi naman ibig sabihin, pag pinasok mo na yan, hindi mo na dadalaw. Yun ang problema kapag hindi mo na dinalaw, hindi mo na pinuntahan. Oo. No? Doon tayo may problema. Pero kung yun lang talaga, kailangan mo magtrabaho. Hindi naman po kasi talaga lahat anak ng mayaman eh. Oh, kasi during that time nung nagko-contemplate kami yan, mabigat eh. Hindi pa namin ginagawa pero mabigat kasi unang-una kultura natin Correct, na tayo mag-aalaga. Oo, na magsasama-sama tayo until the old age, di ba? Correct. Pero totoo kung yan. minsan yung dynamics ng buhay, yung trabaho mo na hindi mas mapapabayaan mo pa siya kung pipilitin mo na nasa loob ng bahay. Correct, totoo. Kumpara doon sa may tumitingin sa kanya halos 24 oras. Yes, 'di ba? Yung may kasi mas mahirap talaga, promise, yung walang magbabantay sa kanya. At in fact may mga matatanda na sila yung nagre-request na ipasok na lang sila sa ganitong bahay dahil alam nila na parang dinadrag nila yung mga anak nila at ayaw nilang makita yun. Ako ayoko yun. Kaya basta pag dumating yung panahon na I hope not, no? I hope not. Pero kapag dumating yung panahon na parang dinadrag ko na sila, ako na magkukusa, pero ako pipili. Ayan. Kung saan. Sa atin ngayon, pwede na tayo mag-invest. Kaya nga, sabi ko nga, dapat pinaghahandaan. Pwede ka nang bumili ng robot na mag-aalaga sa'yo. Diba? Speaking of robot, di ba? Oo, yung China. Grabe. Yung kanilang mga, nasa ibang dimension na talaga. Ang China po ay nasa year 2048 na. As in, tayo nasa 2026 pa lang, yung China 2048 na. Grabe. Kung fu robot. Kung fu robot na hindi na siya yung galaw na parang robot. Oo, yung pag-inisip natin. Oo, ang galing eh. Kaya nga akala ko nung pinanood ko yung video na yan, sinulit-ulit ko siya. Kung sinashadow niya yung ginagaya niya yung mga kung fu na mga bata. Pero kahit na ginagaya, ang galing. Oo. Hindi, ang ako husay. napanood ko medyo longer version na nagkakaroon sila ng eksena na parang nag-i-sparring kasama yung robot. No? May nagko-control? May remote? Tingin ko naka-program siya. Galing. Na kapag halimbawa, sinipa sa may paa, meron siyang parang naka-program na sisipain mo sa ulo. Synchronized na sparring. Galing. Na may nagsusword play pa, may nunchaku pa. Ayan. Grabe. Grabe, mga robot po ito ha. So, wala lang, malay mo. When the time comes, 'di ba? Pag tumanda na tayo after ang bilis ng development 'di ba? May AI robot na tagapag-alaga sa atin. Correct. So, ang gagawin na lang ng mga anak mo, magtatrabaho ng maigi para ma-afford nila yung AI robot. Di ba? Yan ang masasabi. Ganyan. No? Pero gets natin yung hinaing ng tambalanista natin. Kaya niya yan. Go. Madaming nakaranas niyan. As in. Pero nagawa naman ng paraan. Oo. 'Di ba? They were able to find the proper parang yung dynamics na pwede para sa kanila. So importante lang yung nga sabi ni Nicole, yung hindi marinig talaga na magulang na pinagpapasapasahan kasi yun ang pinakamasakit. Nakakasakit talaga eh. So kung pwede lang siguro sabihin nila na kung may control lang yung magulang na mag-depart na yung soul sa katawan. Correct. Na pwedeng mauna na lang ako para hindi nyo na ako issue, di ba? Libing nyo na lang ako.
Ayan. Oy, mag-shoutout lang pala ako sa ano sa mga friends natin dyan sa Century Chemicals. Uy, thank you. Nakuha ko Oo. yung mga Oo. yung mga Guardian alcohol. yun, Thank you oo. so much. Salamat. Ayan, Guardian Alcohol. Thank you. And hopefully na makasama natin muli sila sa sa Susunod na mga activity activities. Oo. Why not? Ayan. Let's go. Alright. O siya, salamat na marami mga kabisyo. Ingat po kayo. Mamaya tayo ulit banding, kwento na may wagang Bornay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, taga? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan oras ay ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. Ang itis ka. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, ano. why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on Oh, wow!
Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw sa kape. Kape, Sa sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Wow! Ay, Empanada. ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. May masarap to. Nakaking nalang-nalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito.
Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede Mahal mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Naguguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tay. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call. Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos pala. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na. Todo Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance Okay na level. yan. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not eat. Durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito.
kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang JM, 48 years old from Batangas, at dating OFW sa Middle East. Una ko po kayong narinig noong kasagsagan ng pandemya. Sa gitna ng takot at pangamba ng mundo, naging sandalan ko ang inyong programa. Naglakas loob po akong sumulat sa inyo dahil pakiramdam ko, pwede akong magsabi ng totoo nang walang panghuhusga. Ay, di mo sure. Hindi mo sure. Alam mo, siguro, masyado pang maiksi yung panahon na nakinig ka sa amin mula pandemic hanggang ngayon para sabihin hindi kami judger. Kaya, hindi mo sure. Ganito po kasi, hindi man ako ang breadwinner sa pamilya. Masasabi kong ako naman po ang pinaka masinop. Pinagpaguran ko ang bawat sentimo sa ibang bansa para makapag-ipon at makapagpundar. Kapag nangangailangan ng mga kapatid ko, hindi ako nagdadalawang isip tumulong. Pinahiram ko yung isa para makapag-migrate sa ibang bansa. Yung isa naman ay pinahiram ko ng puhunan para sa kanyang negosyo. Hanggang ngayon, hindi pa ako nababayaran pero ang mahalaga sa akin, nakita kong nakaangat sila at naging maayos ang buhay nila dahil sa tulong ko. Noong 2023, nagsimula ang sarili kong kalbaryo. Nalulung ako sa online gambling. Unti-unti, halos maubos ang lahat ng ipon ko. Umabot sa puntong nagbenta na ako ng mga alahas. Mag-isa kong iniyakan ang mga gabing hindi ako makatulog sa kakaisip kung paano ba ako babangon. Wala akong pinagsabihan dahil wala akong malapitan. Isang araw napagod ako at nagdesisyong tigilan ang bisyong unti-unting sumira sa akin. Sa awa ng Diyos, dahan-dahan na akong nakabangon. Hindi pa man buo pero umaangat nang muli. Nagsisimula ulit akong mag-ipon. Ngunit habang sinusubukan kong buuin ang sarili ko, dumating ang panibagong pagsubok. Hinihikayat ako ng mga kapatid ko na gastusan ang pagbiyahe ng mga magulang namin para makabisita sa kapatid naming nasa abroad. Dahil may sarili na daw silang pamilya at maraming gastusin, hindi daw nila kaya. Hindi ko maamin ang totoo kong kalagayan. Nahihiya ako. Natatakot akong madismaya sila sa akin. Kaya, tumanggi na lang ako. Tahimik, walang paliwanag, pero hindi ko inasahan ang mga salitang ibinato nila sa akin. Bakit daw ayokong maging masaya ang mga magulang namin habang malakas pa? Kung hindi daw ngayon, kailan pa? Para akong sinaksak ng paulit-ulit. Sa dami ng beses na akong umintindi, tumulong at sumalo, biglang parang ako na yung madamot. Hindi na ako sumagot dahil baka kung ano pa ang masabi ko sa galit at masira pa ang samahan naming magkakapatid. Ang mas masakit, gusto nilang ipabenta ang kaisa-isang property na naipundar ko. Yung bunga ng pawis at sakripisyo ko sa ibang bansa para maranasan ng mga magulang ko ang mag-travel. Ang sakit isipin na parang obligasyon ko po lagi. Bakit parang ako lang ang may responsibilidad? Bakit parang kasalanan ko kung hindi ko kayang ibigay ngayon? Unti-unti pa lang akong bumabangon. Hindi pa ako ganap na nakakatayo. Pero pakiramdam ko, ako yung walang puso. Ako yung masama. Tambalang kumikinang, mali po ba na piliin ko munang buuin ang sarili ko? Mali po ba na panghawakan ko muna ang pinaghirapan ko?
Tama po ba na benta ko ang natitira kong pundar para lang matugunan ang kagustuhan ng pamilya ko? Kahit ako mismo hindi pa matatag. Pagod na po ako maging malakas sa paningin ng lahat. Sa totoo lang, gusto ko lang ding maramdaman na may iintindi sa akin. Sana po ay matulungan ninyo ako sa pamamagitan ng inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, JM. JM. Hi JM. Ito ang problema ng mga taong laging naglalakas-lakasan. Yan. 'di ba? Parang feeling tuloy walang karapatan na manghina, walang karapatan na magkamali, walang karapatan na magreklamo, 'di ba? In a way, of course, ayaw ka naming sisihin, di ba? Walang gano'n, walang pagsisising magaganap. Pero in a way, medyo may ambag ka din doon sa sitwasyon. Tama. Gano'n naman yun eh. Hindi naman sila naging dependent sa'yo or hindi naman ganyan katindi yung desire nila na ikaw ang magtustos kung hindi mo rin na iparamdam in the past na this is something that you will do always. Parang ganun kasi yung dating eh. Yes. 'Di ba? So, tapos hindi pa nila ang ambag mo pa dito na isa, hindi nila alam na binubuo mo pa yung sarili mo ulit. Hindi nila alam na nanghihina ka ng bonggang-bongga, na hirap ka na. Ayan. Hindi nila alam yun. So, yun nga, sabi ni Nicole, may ambag ka doon sa narrative na nakikita ng family. Kasi ang projection mo sa self mo, na giver ka, Yes. kapagbigay ka, tapos biglang isang araw na lang ayaw mo. Na hindi nila naintindihan kasi parang, bigla na lang nagdamot, Oo, 'di ba? hindi nila yun maintindihan agad kasi tama yan yung may isip nila 'di ba dati naman siya yung haligi dati naman na pag may problema sa kanya lalapit o kaya kahit hindi pa hinihingi binibigay na agad. Ayan, Dati yun nagbabago po ang lahat. So iba kasi sa'yo yung dating kasi nga hindi nila alam iba yung pagkakilala nila sa'yo kaysa sa sitwasyon mo ngayon, kaya yung nararamdaman mo na parang hinuhusgan ka. Correct, ganon. So the only way for them to hopefully understand. Kasi sasabihin namin sa JM, may posibilidad na hindi nila maintindihan ang dahilan kung bakit ka lugmok. Baka may pagsisisi pa yan. Aba naman yan? Tali-talino mong tao, nagpakalugmok ka dyan. Dapat, di ba may mga posible kasing ganon. Ito yung nakikita ko, maaring iba yung naging tono ng ayaw mo bang, parang siguro sa kanila, coming from the place of love, na laging sinasabi ni Nicole na parang sinasabi na, ayaw mo ba maging masaya yung mga magulang natin? Yan. So dahil ikaw, iba yung sitwasyon mo, nalugmok ka, ang dating sa'yo, ayaw mo ba na maging masaya yung magulang natin? Correct. So parang ganon. Ano ba naman yan? Gusto Ayan. lang naman nating pabisita yung kapatid natin habang malakas pa sila. Nag-iiba. Ganon yung tono. Kasi nga, yung emosyon mo, roller coaster, Correct. wala sa tamang, binubuo mo pa yung sarili mo eh. Mahirap po humingi ng advice sa isang taong, di ba, lugmok. Kasi baka yung maibigay niyang advice sa'yo, hindi tama. Malamang. Correct. Nagkakaroon ganon. ng meaning kung minsan yung mga bagay-bagay na wala naman din talaga eh. So, pwedeng maaring extra sensitive ka kasi binubuo mo yung sarili mo. Kaya feeling mo yung ganyan na posibleng paglalambing lang, parang pagsusumbat. Correct. Ganyan. Yung importante dito is hopefully ma-realize nila by you telling first. Yes, yun ang sabihin mo muna. pinaka-importante. 'Di ba? Na meron akong problema ngayon. Hindi na ito dati. Parang katulad ng mga I think ito yung isang bagay na napaintindi ko sa pamilya ko na nung nagkaroon na ako ng asawa, ang lahat is shared na between sa aming mag-asawa, lalo na nung nagkaroon ng mga anak. 'Di ba? So, kung yung dati ay super lahat-lahat ay kay ate, 'di ba? Definitely meron na ring kumbaga naintindihan nila na nagbago na yung sitwasyon. So, parang ganun JM. Kailangan maintindihan ng mga kapatid mo, ng mga magulang mo na hindi laging harvest season. May mga season talaga ng drought o ng pagkatuyot at pagkadugyot at pagkalusak. At nandyan sa kababaan, meron talagang ganyan, may pagkatigang. Tama. Diba? Hindi laging always abundant and they have to know it. Ayan.
nahihirapan tayo kung minsan kasi hindi natin inaamin eh. Mm. 'Di ba? So we always wanted to look good to other Ayan, people na wala correct. tayong problema. Tama. Pero alam mo, JM, the moment na pinakawalan mo to, inamin mo na nagkamali ka, nagkasala ka, na nalubog ka doon sa online gambling na yon, na nasugal na yon. Diyan mo mararamdaman yung pagmamahal ng pamilya, yung gaan ng buhay, yung peace of mind. Hopefully, they will do that to you. Yes, diba? Sana gawin nila yan sa'yo. At ako naman, naniniwala naman ako kasi nakita nila kung paano mo sila tinulungan Correct. eh. Kung gaano ka ka-giver noon. Oo, kaya I'm ikaw sure- nga yung go-to nila eh. Oo, kaya parang basic eh. Parang, sige, kay JM na natin iatang yung pamasahe ng mga magulang abroad. Yung isa pang bagay, tungkol, eto, obviously, hindi alam ng magulang mo. Kasi kung alam ng mga magulang mo yung pinagdadaanan mo, hindi magpupursige. hindi nila ipipilit yan. Sure ako, hindi nila ipipilit yan. Na lugmok na yung isa nilang anak para lang makapag-abroad. Hindi ko sinasabing lang ha, pero yung pag-abroad, hopefully, mangyari pa ng malakas sila. 'Di ba? Makabangon ka o kaya magtulong-tulong ibang mga kapatid para yung goal nila na habang malakas pa ma-achieve agad. Kasi sure ako as a parent, they will not Hindi mo allow it. nanaisin yun. Hindi nila nanaisin yun na sige mag-abroad ako, mahihingi ako ng pera dun sa anak kong lugmok na lugmok para lang makapag-enjoy ako abroad. Hindi rin sila mag-e-enjoy. Correct. Oo. Sure ako. So, dapat JM, hindi mo tinatago yung ganyang bagay. Correct. Para maintindihan nila kung saan ka nang gagaling. Kasi kung hindi nila gets na may ganyan ka, ang may isip nila nagdadamot ka lang. Isang araw madamot na lang si JM. Yung hindi mo pagbigay, walang context para sa kanila, parang Correct. damot ang Totoo. labas. Ang labas pag na ng nalaman damot. Pag nalaman nila yung konteksto na nagka-problema ka pala, nalubog ka pala. Tama. So, tingin ko there will be more kind na Oo. siguro magre-reach out pa sila sa'yo. Tama. Baka Paano ka magtanong, makabangon? correct, Yes. magtatanong sila ano bang pwede naming tulong, ganyan. Lahat ng ito, yung mga naisip namin ni Diego, ay mga haka-haka lang namin. Kasi hindi din namin kilala yung pamilya mo. Oo. At ikaw lang din naman ang pwede magsabi sa kanila. Alam nga naman kami, di ba? Pwede naman kami if the price is right. Kausapin namin. Kausapin namin, pwede naman. Basta may kaakibat na halaga, di ba? Alam mo, tsaka yung part na tungkol dun sa mga magulang mo na magta-travel. Ang traveling naman po ay, sa totoo lang, ay hindi po emergency. Ang traveling po ay, ano po yan? Naipaplano siya eh. Oo, Actually, planned pwede siyang ma-plan. Hindi po siya na emergency na kailangan ngayon na natin gawin. Yung habang malakas pa sila, siguro naman, hindi naman sila manghihina in the next few months. Hopefully, wala namang sakit or whatever. Or kung gustong-gusto talaga ng mga kapatid mo, edi sila na muna. 'Di ba? Total naman nasa abroad na din sila eh. Tama. 'Di ba? Nasa abroad naman sila. Edi sila na yung gumawa ng paraan. Tulungan. Tama. Ganoon naman kapag kapamilya, tulungan eh. Oo, so yun lang, may missing link lang talaga kasi nga hindi mo sinabi Hindi mo yung sinasabi. sitwasyon mo. Correct. Importante yan Totoo yan. Kasi ako pag sinabi sa akin, alambawa, may mga tao ako nakikilala na minsan hindi ko maintindihan kung bakit sila ganun. Alam mo yung parang, for example, isa kong kakilala, hindi ko magets kung bakit hindi siya makasunod sa instructions, parang mga ganun, basta mga ganyan. Tapos malaman lamang ko, ang hina-hina pala ng pandinig. Na kung sana sinabi sa akin, di sana may hawak akong speaker every time kausap ko siya. Or di naman kaya visual. Visual yung instruction ko sa kanya. Kasi hindi niya masyado naririnig. Di isulat ko, i-type ko, ipakita ko. Diba? Paano ko malalaman kung di sasabihin? Tama. JM, sabihin mo. Sabihin mo, JM. True. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sabihin mo kasi. Sabihin mo na. Diba? Kung anong gusto mo, Yan. sabihin mo talaga. Oo, Wala kasi- talaga ibang way para maintindihan nila. Oo, kasi unfair naman yun, JM, na parang, alam ko siguro, in some other way around, na you are expecting a support from your family na tinulungan mo rin din. Kaso nga lang, paano nila ibibigay yung yung support na support. gusto mo? Kasi hindi nila alam yung sitwasyon Correct. mo eh, di Ang ba? alam nila, okay ka lang. Oo. Alam nila, ayos ka. Oo, parang walang pinagkaiba yan sa isang babae na galit
galit siya sa kanyang mister Oo. na gusto niyang maintindihan ni mister ang pinagdadaanan Correct, niya. diba? Na hindi niya naman sinabi. Sabihin mo kasi. Ganun yun, para maintindihan. At ganun din sa mga anak ha. Ito yung Mm. isa sa mga realizations ko rin, having a twin na anak. Or mga teenagers, ganyan. 'Di ba? Minsan na parang hindi feeling ng mga teenagers, hindi natin sila naiintindihan. Pero sa totoo lang, kahit tayo ay mga magulang, tayo po ay learning din eh. 'Di ba? Ito this is something that I would like to share to all people na younger than us. Lalong-lalo na yung mga anak na may mga, of course, may mga magulang, no? Hindi po perfect ang mga magulang po ninyo. Sa totoo lang, fini-figure out pa nila yung buhay nila. 'Di ba? Pero wala silang magagawa, binuo ka nila, gusto nila ikaw bigyan ng maayos na buhay. Ngayon, hindi nila perfectly magagawa yun eh. Especially this generation Yes. mahirap ang maging magulang. Like in the case of Nicole, 'di ba? Kasi nga yung anak is Gen Alpha. Oo. Iba kasi yung transition kumpara doon sa panahon natin sa mga magulang natin. Correct. Kahit Magkaiba. papaano medyo madali mag-link yung yung mga pinagdaanan. Ngayon talaga iba siya eh. Iba talaga, iba sila. Ngayon lang ako na dumadaan sa feed ko yung mga parang ito parang ilang beses na dudumaan sa feed ko tapos sinesend ko rin sa asawa ko eh. Yung first 5 minutes daw in the morning is very important for the kids. So wag mo daw silang gisingin ng sumisigaw, wag mong sabihin sa kanila na anong oras na hindi ka pa gumigising, mga ganyan, o kaya bilisan mo na, malilate tayo. Wag daw. Wag daw. Kasi yung first 5 minutes nga daw ng pagising ay importante. It will set the tone of their day. In a way, tama din naman. Di ba? Pero nung panahon namin, natatandaan ko, sinisipa ako pag hindi ako magising eh. Hindi, binabasa ka ng tubig, winiwisikan ka ng Correct. tubig. Gumising ka na kasi late na tayo. Winiwisikan ka ng Correct. tubig. Di ba? May pagbuhos ng tubig sa'yo. Merong pakikinigan ka ng napakalakas na alarm o kaya music, speaker, didikitan ka sa tenga mo, gugulatin ka ng husto, hihilahin yung unan mo, di ba? Babatuin ka ng una. Babatuin ka ng kung ano, 'di ba? Pero tatandaan ko, parang kahit gano'n naman yung pagising, hindi naman ibig sabihin na buong araw sira na yung araw ko. Pero ngayon siguro dahil nasa algorithm ko to kasi nga may anak akong Gen Alpha, no. Gano'n na daw. Hindi because it will set the tone of their day. Na tipong pag halimbawa ginising mo sila tapos hindi maayos yung gising sa kanila, may mga eksena pang nervous system na parang kailangan tabihan mo muna, haplusin para maramdaman ng kanilang basta in fairness, kaya naman siguro iba ngayon kaysa noon. Ngayon kasi meron na tayong knowledge about how the brain works. Maaari kasing noon hindi. So parang ang konteksto nun, Jegs, is that this is how the brain works. So kapag umaga pa lang o kayo unang 5 minuto nung araw, binombard mo na agad yung brain na ikaw kasi malilate tayo or ikaw, buong araw daw nilang yan dadalhin na parang feeling nila tuloy pagdating sa klase, I am not good enough, I am not performing well, mga ganong eklavu. Ano kasi yan, ako nakikita ko dyan, it's more on exposure. So yung exposure kasi natin dati, parang kumbaga, it is what it is. Kumbaga, lang sa paligid. Ngayon kasi, may mga na sila may kaalaman. social media ang nakikita nila. Ang pinapakita sa social media, magandang buhay. Dapat ganito katratuhin. Yan, ganyan. Diba? So, hindi, tsaka Jigs, meron ng meron ng definition yung mga nararamdaman. Diba? May term. Oo. So, ganun sila lumaki, yung behavior nila, na brought up sila na ganun. Kaya, yung feeling, medyo sensitive sila. Kaya nga. Unlike before sa atin Isipin mo na wala. yun, may ganun. Parang haplusin mo muna, tapos siguraduhin mo na ang kanyang central nervous system, may ganun. Ako nakikita ko dyan, Jegs, because nga may kaalaman na. 'Di ba? Parang ang knowledge na din because of social media, because of the internet, because of AI, yung knowledge natin about how the brain works, mas mataas na eh. Mas mataas na siya. So, alam natin may mga cortisol level, may mga ganun na something like may bubuksan na, may itataas na level ng cortisol na, may mga ganong emerald, almirol lang na alam ko dati, di ko alam yung cortisol. Wala yung mga haplusin dati, sinususian ka. Diba? Anong oras na? Kapag na-late ka at na-late ako, ikaw ang may kasalanan. O ngayon, hindi mo daw pwedeng sabihin na kasalanan nila. Haplusin mo muna para kumalma yung kanilang central nervous system.
Hoy, wag ka tumawa. May isip nila. Ala, Pinagtatawanan mo sila. Sensitive sila. Sorry na. Hindi, pero totoo, nakakatawa talaga siyang isipin na parang, pero appear siya ng appear. Tapos, fino-forward ko lang na fino-forward sa asawa ko. Kasi ito nga, ito yung sinasabi ko kanina, Jegs, na we're also learning along the way. Yes. Hindi po kami perpekto. Yung mga magulang, meron po kami mga sari-sariling mga problema na minamanage. May mga trabaho po kami na hindi pa rin namin kabisado ang lahat ng mga bagay na inaayos namin. Tapos may anak kaming aayusin. So isipin mo yun, your parents are not perfect. So ito yung para sa mga kabataan. Wag kang maghanap ng perpektong magulang na hindi nagmumura, na hindi magsasalita ng masasakit kapag ka nagagalit. Tao lang sila, nagagalit sila. Syempre nadidisappoint sila. Hindi naman lahat ng oras parang mature na ako mag-isip, hindi ako magagalit. Hindi ganun. Tama. May mga times talagang puputok eh. Oh, wait lang, Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun
Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot.
Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kayang ulo. Kami at lang ulo sa ang nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. So what? Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na ang ating susunod na pagkain. Baboy? Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban.
Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo yun. Ito ay isang Sa ano? hopya Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede.
Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Oblief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchinoimnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na naluhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing!
unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan ha. Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Oras natin mga kabisyo, ganap ng 2:32 ng hapon! Kamusta na naman ang feeling? O nga pala, unang-una sa lahat, nagpapasalamat kami sa bumisita sa amin dito kay kapatid na Michelle dahil pinakain kaming mga hampas lupa. Maraming salamat yan. Kapatid na Michelle, eat! Sabi niya nga, eat all you can. Ay, Manong Driver, kamusta naman ang biyahe mo? At sana naman ay okay pa sa all right. At eto sa mga kabisyo nating driver, lalong-lalo na sa iyo, Manong kung hindi ka pa nakapag-register dito sa ating Love Knows No Boundaries, nako, kinakailangan mo na dahil apakarami ng mga nanalo ng limpak-limpak na salapi na pinamimigay. Syempre, maraming salamat sa ACS Manufacturing Corporation, lalong-lalo na sa Tide, sa Pride Detergent. Ayan, maraming salamat. Tatay! Maraming salamat sa pakikinig. Oo. Pride Detergent, thank you very much. Dahil maraming mga driver ang napasaya, napangiti. ACS, maraming salamat. Okay, at syempre, paano ba ang ways to join? Simpleng-simple lang. Dadaan po dito sa aming himpilan, magpa-register po kayo. At pag nabunot ang pangalan nyo, basic, 1.5. O di kaya, isa na naman, kung medyo malayo nga kayo dito, hindi kayo makadaan, basta naka-tune in ka lang sa 90.7 Love Radio. At nasakay ang isa sa aming mga DJ na mga gala kung saan napupunta. Ayan, mga lagawan. Basic agad yan. 1,500 pesos ang itatampal namin sa inyo. Ganun lamang kasimple, ganun lamang kadali. O sa mga kabisyo, ako po'y magpapaalam na sa pangalan po ng kumikinang Nicole Ayala na medyo may tinakbo po. Kinakailangan takbuhin niya. Pero yung totoo, hindi naman pwedeng tumakbo yun eh. Nadidislocate ang tuhod nun eh. Kaya nilakad niya. Ang dapat takbuhin. Ayan, syempre, susunod na po ang programa ang Love Trip. Kasama po si Mara Tony. Ako naman po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ito po ang himpilang kasama nyo sa kasiyahan, maging sa problema mo. Hindi ka namin iiwan. Kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Sabay-sabay isigaw. Metro's #1 Love
sake!